Dalawang programa ng SMNI suspindido ng MTRCB. Oh, kinampihan nyo pa yung maka, makabayan block na yan? Instead na yung si PRRD, kinampihan nyo pa si Franz Castro? Sabi, eh, Coach Oli, hindi naman ibig sabihin kinampihan. May nagawang nalabag na batas si PRRD. Yan ang alam ko magiging litanya nila dyan. Eh. Yan ang magiging narrative nila dyan. Oh, Pag-uusapan natin, ha? O oh, yan. Basta, ang suspension galing po sa MTRCB. <laughs> Lakas! Lakas nyo talaga, kamara! Lakas nyo! Ako nagtatanong lang, ganyan po ba kayo kalakas, Speaker Romualdez? Tanong lang po yan. Ang bilis ng aksyon. Aksyon agad ang MTRCB. Ito ay ang laban kasama ang bayan dahil sa... Saan... Oh, lab, ang sus... isa sa suspendedo laban kasama ang bayan ito yung kay Ka Eric verified report kaugnay sa umunay 1.8 billion peso travel funds ni House Speaker Martin Romualdez yon ah, ang isa sinispinde yung yung kay Ka Eric na show ah, dahil doon sa sinasabing fake news di umano yung 1.8 billion ang tanong Speaker Romualdez hindi po ba totoo yun tanong lang po ngayon, kung hindi totoo yon, magpakita kayo ng proof. Kasi nilabas po ni Sas na talagang yun po ang inyong hiningi, di umano, pero konti lang ang nagastos. So we are playing with words dito. Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Kaya nga maganda, ipatawag nyo din si Sas. Ang tanong, Speaker Romualdez, hindi ba totoo? at ang gikan sa masa. yon at ang gikan sa masa. Ito ngayon ang tanong. Saan ngayon? Ngayon yung mga tanong eh, mga natatanggap nating tanong. Saan ngayon lalabas ang gikan sa masa? But I really, really hope, no? Siguro mamaya i-message ko si Banat Bay. Or ma'am, i-message nyo rin. Ha? Kasi tandaan ninyo, nung nagsiwalat na matitinding bato si PRRD, doon mismo sa vlog ni Banat Bay niya. Sinabi, interview, one-on-one, -on -one exclusive interview niya kay Banat Bay. And I'm sure kung pauunlakan at mangyayari itong muli, ay ito ay gugustuhin din ni Banat Bay. I'm sure hindi siya matatakot kasi sinispindi ang gikan eh. So posible, pag in-interview ni Banat Bay, si CPRRD at doon ilipat, palitan na lang ng title, di ba? Huwag nang gikan, syempre sa MTRCB, ay sa ano yun eh, SMNI. Palitan na lang ang title. Eh, well, napakaganda nun. Kasi kailangan po makapagsalita si PRRD. And I'm, and I'm very, very confident isa sa trusted person niya, si Banat Bay. Sigurado po yun. Kasi yung mabibigat na mga binanggit ni Banat ni PRR din noon, alam na alam nyo kay Banat Bay sa interview kay Banat Bay. So kung hindi niya tiwala si Banat Bay, pwede niyang sabihin sa mainstream. Bakit kay Banat Bay? Ibig sabihin, mas malaki tiwala niya kay Banat Bay. Bakit hindi niya sinabi sa ibang mga vloggers? Yung one-on-one -on -one interview na yung kay Banat Bay. Sana nga, sana nga. Abag, again, hindi ko hawak yan. Pero we'll see. I will message Banat Bay and hopefully, but anyway, kahit kanina naman magsalita si PRRD, okay lang eh. Ang importante dito, matuloy, hindi busalan. Ako, request ko lang, Speaker Romualdes, Hindi ko po naman kayo pinagbibintangan. Pero ang totoong demokrasya dapat maingay. Ang totoong demokrasya dapat nakakapagsalita. Huwag niyo pong busalan. Kung mali sila, idemanda. Libel, may libel tayo eh. Idemanda po. Pero huwag pigilan. O, kung mali yung kanilang sinasabi, Ikulong e nyo kung gusto ninyo. Basta naaayon sa batas. Huwag yung para tayong diktador. Huwag yung parang nagahari-harian tayo na hindi na pwede magsalita. Kaya nga ako'y sumasama ang loob sa desisyon ng MTRCB na ito. Ibig bang sabihin, pag tayo ay kokontra, lalong-lalo na pagdating sa kamera, sususpindihin nyo. So sino susunod nyo sususpindihin? Ako, si Banat Bay, o yung mga ibang vloggers na kumukontra pa sa kamera. Ito ay walang personalan. Tinatanong namin eh. Sumagot kayong maayos. Hindi naman namin kayo pinagbibintangan eh. May tanong po kami. Kayo ba ay ready magpa-audit? Yung masinsinang audit hindi yung audit by certification lang. Kayo ba, sinusundan lang namin yung tanong ni PRRD? Sundan din natin yung tanong ni Ka Eric. Totoo ba yung 1.8 billion? At ngayon, meron pang po si Jason sa ang laki din ng hinihingi ninyo. Totoo rin ba yun? Dapat, ina-address nyo ang Pilipino. I Isabihin ninyo, hindi ito totoo, totoo ito. Ito ebidensya. Ganun kasimple. Huwag nyong busalan yung bibig ng mga nagsasalita. Huwag niyong busalan yung mga bibig nung no, nagtatanong. Kayo ang dapat magpaliwanag. Kayo ang nakaupo eh. Kayo ang pasahod ng taong bayan. Kayo magpaliwanag. Kayo ang magbigay ng ebidensya. Eto. Eto, proof. Hindi ganyan ang hinihingi namin. Kasi yung confidence, eto tatandaan niyo po ah, ang kailangan niyong makuha yung confidence ng taong bayan. So, dapat ipakita niyo ang ebidensya para yung confidence o yung kumpiyansa sa Tagalog, makuha ng taong bayan. Pero kung bubusalan lang ninyo yung mga nagsasalita, yes, hihinto sila ng pagsasalita. Pero yung kumpiyansa, yung confidence ng taong bayan, hindi nyo nakukuha. Kaya yung trust rating mo bumababa, Speaker Romualdez. Sa, sa, mga, sa mga ngayon, sa Presidente, Vice President, sa mga katataas, ikaw ang pinakamababa. Yan po ang narinig ko sa, sa programa ng DZAR. Bakit? Kasi Instead na nagpapakita kayo ng ebidensya, kayo ay nagpapaliwanag, dinadaanin ninyo sa pagbusal. Eh, katulad nito, pagsuspindi. So, ano nakuha nyo ron? Hindi lang nakapagsalita. Mabusalan nyo si PRRD, mabusalan nyo ang SMNI. Eh, paano yung vlogger na katulad ko? Paano yung ibang vlogger pa Lalo na yung mga vlogger na nasa ibang bansa. Hindi matatapos yan. oh, sa tingin ninyo, busalan nyo kami mga vloggers na nagsasalita laban sa inyo. Walang mga nganak dyan. Pag nakita yan ng mga ibang vloggers na binusalan nyo kaming mga ibang vloggers na, kumu na nagtatanong sa mga inyong mga in, sa inyong mga budgetan sa inyong pondo, yung ibang vlogger, ikukontent din yan. Wala pong katapusan yan. Hindi po mauubos ang magsasalita laban sa kamara. Yan ang tandaan nyo, hindi po yan mauubos. Kahit ilang rendon pa ang magsalita, hindi mauubos ang kokontra sa kamara. Kasi kailangan sinisilip ang bawat pondo na ginagastos ng kamara. Para yan ay inyong masugpo, ebidensya po ilabas ninyo. Hindi busal. Naunawaan po. Walang katapusan yan ang mangyayari niya pag binusalan nyo, para lang kayo nagtapon ng tae sa ilalim ng kama ninyo. Mangangamoy at mangangamoy din. Dapat yan, linisin nyo. I-flash nyo. Sa makatuwid, ang ebidensya, yun po ang dapat nating ilabas. Hindi kayo matatapos. I mean, ilang taon nyo planong gawin yan? Mauubos ba ang araw ng pagsasalita ng mga taong bayan sa pagsilip? Hindi po. Lalo ngayon, Sisilipin at sisilipin yan. Maniwala po kayo. Kahit sinong busalan nyo, may sisilip ng pondo ng kamera. Wala nang katapusan yan hanggang 2028. Better yet, labas ang ebidensya. Eto, paliwanag nyo. Tapos ang usapan. Para sa masa, bunsod naman ng sinasabing death threats at umano'y malisyosong pananalita ng mga panauhin sa dalawa nitong episodes. Epektibo ang suspension kahapon? Hindi naman eh kasi alam nyo yung mga pananalita pananalita nila kaer. Para sa akin naman, ha? katulad yan, iimbestigahan nga ni Senator Bato si Manuel. Bakit? Itinuro si Manuel recruiter ng NPA eh. Hindi ba? Instead na ang pinaiimbestigahan ninyo, yung mga miyembro ninyo na may bahid NPA, yung miyembro ninyo na, inaakusahan ng, ng rebellion, yung mga kabaro ninyo, totoo man or hindi, yan ang dapat inaasikaso ninyo. Eh kayo'y nakafocus sa labas eh. Dapat nililinis nyo yung loob. Dapat iniimbestigahan nyo yung loob. Eh may totoo naman eh. Di ba may kaso nga si France? 'di ba? o si Manuel ngayon, galit na galit si Senador Bato, 'di ba? Ang dami n'yong inaasikaso eh. I Amin, mean, ang tanong ko lang ako, magtatanong lang MTRCB may kamay ba ang Komara diyan? Ang bilis kasi. December 18. Ito, ito sabi, ha? Ah, balikan natin. Dalawang linggo ata ang kanilang suspension. Ulit, parang nakakaano kasi alam n'yo po, naka po ngayon ng Kamara. So, wala po silang session. Ang kanilang balik-ata ng Kamara kung hindi ako 'yung nagkakamali ay sa January 22, 2024. Ngayon, ang tanong ko sa MTRCB, may kamay ba dyan ng kamera? Kasi ang bilis lang inyong desisyon na suspindihin itong gikan sa masa at yung laban para sa bayan ni Ka Eric. Kasi yung bilis na yan, parang nakakaduda lang na habang nakabreak ang kamera, wag magsalita, pinatatahimik ito sila. Kasi isipin nyo, nakabreak sila. Pag nakabreak sila at nagsalita sa gikan sa masa si PRRD, tapos na naman sila. Pag nagsalita na naman, etong sila ka Eric sa laban para sa bayan, habang nakabreak sila, tapos sila. Paano sila magdi-defend? Eh ang recourse ng kamera ay resolusyon sa kamera. Eh nakabreak. So hindi ngayon sila makagawa ng pagtutulong tulo Hindi nila magagamit yung kamera para pigilan ngayon, tumahimik, itong sila PRRD, naunawaan nyo po kasi break eh. So sila, siguro yung iba sa kanila, eh naman, siguro malamang sa inyo, yung iba sa inyo, malamang, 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 karamihan sa inyo magbabakasyon sa ibang bansa. O diba, hindi well, ko sinasabing masama yan. O yung iba sa inyo, pahipahinga munang talagang todo. Ayaw ninyo na nasa ibang bansa kayo, nagsasalita si PRRD, PRRD ng baho ninyo. Eh, di ba? ayun naman ang sinasabi ni PRRD, yung baho nyo sa kamara eh. O ano magagawa nyo? Nakabreak kayo. So hindi kayo ngayon makabuelta. Hindi nyo sila mapatahimik. Hindi kayo makagawa ng resolusyon. Hindi kayo makapagpatawag dahil nakabreak kayo. So araw-arawin kayo. Posible, baka diba? natakot kayo. Araw-arawin kayo ni PRRD. Wala kayo magagawa. Kasi ang power ninyo, nasa kamara. Pero pag solo-solo kayo, tahimik kayo kay PRRD. O, di ba? Hindi, real talk lang po. Ang matapang lang naman magsalita dyan yung mga makarebelde black eh. O, e, real talk. Ikaw e, kayo nakakapagsalita lang dahil sa session. O, di ba? Kakatakot nga naman yun. Si e, isipin mo, ikaw nakabakasyon ka sa Europe. Nasa Maldives ka. pakuya kuya -kuy ka ran. Si PRRD, every other day, Oy! Ang baho ninyo, kaya kayo tumataba ang lalaki ng budget ninyo. O, oh, may magsalitan si PRA din ng ganun. O, oh, ikaw, alam ko nasa Maldives ka. Oh, hindi, hindi ko sinasabing ganun ha, pero baka ganun. Alam ko nasa Maldives ka. Alam ko yung ano mo, sa mo dinadala yung pera. O, oh, baka magsalita ng ganun. de instead na pakuya kuya, kuya, kuya ka sa Maldives, o kaya pakuya kuya, kuya ka dyan sa ano, sa Europe, Amerika, may eh, urong ang puwet nyo. Paano kayo maghahanap ng kakampi? Eh, nakabakasyon din yung mga kakampi nyo. Ay eh, di solo-solo kayo ngayon. Oh, eh, ngatog kayo kay PRRD kung solo-solo. <laughs> oh. hmm, di nga. Tanong lang. Kaya nyo ba si PRRD ng solo-solo? O kailangan pa daanin nyo sa resolusyon at kamera? Kampi-kampi kayo. <laughs> Real talk. Natakot nga kayo no nagpirmahan eh. Nagpirmahan yung mga sundalo, bigla nyo pinakawalan si Ka Eric. Ay, eh, huwag tayong maglokohan, ha? Kaya tanong lang naman yung MTRCB. Minadali ba? Nagtatanong lang, ha? Huwag nyo suspindihin yung channel ko. Hindi baka naman pwedeng magtanong. Bakit parang hindi umano eh, napakabilis nitong desisyon na ito. Pambira naman oh. Hindi, pag uh, hindi na tayo pwedeng magsalita. Ano ba tayo? Communist na ba tayo? Diktador na ba tayo?